chubby but sexy. Welcome back to my channel, and it's your girl, Kathy! Alright, so today, andito ako ngayon sa beach kasama ko yung kapatid ko, and she's the one who's holding the phone kasi yung tripod na ginagamit ko is hindi masyado akong mataas. Wow, masyado akong mataas. So, ang content na gagawin ko ngayon is a day with me. So, today is Saturday, December 5. Tama ba? December 5 ba? So, ayun. Niyaya lang ako ng kapatid kong maligo. So, you guys come with us. So, yun na nga. Punta tayo sa dagat. Let's go. I'm gonna take this. Galing ko muna yung sa ano. So, ayun. Punta tayong beach. Well, nasa beach na tayo. Pero, medyo maamag